Higit 2 milyong residente naman po sa lalawigan ng Pangasinan nakakuha na ng kanilang PhilSys National ID. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Umabot na sa 2,772,602 na residente sa Pangasinan ang nakakuha ng kanilang national ID sa ilalim ng Philippine Identification System or PhilSys. Katumbas ito ng 87.65% ng kabuuang 3,163,190 na populasyon ng lalawigan. Ayon kay PSA RSSO1 Registration Officer 3 Christopher Flores, nakatutulong ng malaki ang PhilSys sa pagpapabilis ng mga transaksyon sa iba't ibang ahensya at institusyon dahil mas madali at mas maaasahan ang pagkilala sa bawat individual gamit ang national ID. Sa buong Region 1 naman, nasa 4.69 million na ang rehistradong individual o katumbas ng 88.53% ng populasyon. Hinihikayat ng Philippine Statistics Authority ang mga hindi pa nakakapagparehistro na pumunta sa pinakamalapit na PhilSys Registration Center upang makuha ang kanilang national ID. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.